Magandang gabi Pilipinas, ito ulit ang Unicode Mike Padua at nandito ulit tayo sa update sa low pressure area na si Vicky ngayong Sabado ng gabi, ika-19 ng buwan ng Disyembre 2020 at ito po ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 ang update po ng LPA na si Vicky. At gaya ng sinabi ko, low pressure pa rin po siya, although ang dalawang ahensya po like Japan Meteorological Agency at PAGASA ay ginawa na po siyang tropical depression, but base po sa ating analysis, isa pa lamang po siyang pero base sa ating analysis, isa pa rin siyang low pressure area dahil po hindi masyadong kagandahan ang kanyang sirkulasyon, medyo sabog pa po at medyo mahina ang kanyang low-level circulation center na dyan po madedetermine kung isa po siyang bagyo. And ito po ay tumatawid na po na yun ng Palawan, although nauna na po yung mga kaulapan, ang rain bands na dala itong LPA na ito. Ito po yung ating Stormwatch number 3. Ito po yung track. So ito yung kaninang alas 5. So sa mga oras na ito, nandito na po siya sa may west coast ng Palawan. So, inaasahan po itong bibilis west-northwest at magiging tropical depression po dito 2 a.m. bukas or 8 a.m. Then, lalabas na po siya ng Philippine Area of Responsibility bukas po ng tanghali at baka posible po mag-iisang tropical storm. So, yan po ang magiging forecast track galing sa atin sa Typhoon 2000. At kung tingnan natin yung fast animation, ayan po, kinagita po natin dito ang medyo displaced na kaulapan nitong si LPA 99W or itong si LPA Vicky. So, nandito siya. Nandito siya sa area na ito. So, nakikita ninyo na nakapadpad po yung lahat ng rain bands niya to the northwest. So, ang area po ng Kalayana Island Group like Pag-asa Island ay nagkakaroon po ng mga malalakas na ulan at may hangin, dala po yan ng amihan at yung circulation po nitong si LPA 99W o si LPA Vicky. Dito po sa Kabikulan, ito po yung mga malalakas na ulan ay dulot na po ito ng wind convergence, yung pagsalubong po ng hangin mula sa silangan at hilagang silangan. Kaya nagkakaroon po ng malalakas na thunderstorms na yung gabi. Although bukas ay nasa pong unti-unti na pong mabuti ng panahon, lalo na sa darating pong Lunes. Okay, at ito po yung zoom in southern animation. So, kinakita po natin dito ang si LPA 99W sa bahagi dito. Dito naman sa Bicol region, yung tinatawag nating wind convergence. Kaya grabe yung ulan na yun. Dito, napakalayo naman po yan sa Baguio. Hindi naman po siya connected dahil po medyo malayo na ang kaulapan niya. Okay, ang ibang bahagi ng ating bansa, ay maganda na po ang panahon, although may mga afternoon evening rain showers and thunderstorms as well. So ito po ang dahilan kung bakit hindi siya nakaka-develop. Medyo nasa 75 kph ang upper level winds, kaya medyo napapadpad po una yung kanyang mga rain bands to the northwest. Dito naman po yung ating 3-day rain at wind forecast. Galing po ito sa ECMWF, courtesy.windy.com. So, bukas ng alas 9, nandito na po siya in between Palawan and Kalayana Island Group. Posible maging tropical depression na po siya dyan. At pagdating ng linggo ng hapon hanggang gabi, exit na po siya ng Philippine Area of Responsibility. At makita po natin yung ulan dito sa area po ng Kabikulan ay unti-unti na po siyang aakyat patungo sa silangan bahagi po ng Northern at Central Luzon, lalo sa may Cagayan Valley sa susunod na 24 oras. So, yan pong mga ulan na yun ay ito na po yung ating panghuli at unti-unti na po siyang bubuti. Okay, so far yan ang ating forecast. Improving weather will be expected sa darating pong Lunes hanggang Martes. But still may mga ulan tayo sa hapon o gabi dahil po ongoing pa rin ang La Niña hanggang Mayo 2021. At bago tayo paalam, ito ang ating CraftSat na yung araw na ito ng Sabado hanggang bukas Linggo. Yan po yung malakas na northeast monsoon at yung wind convergence naman po. Yung northeast monsoon, by the way, sa may Luzon po yan, kasama Metro Manila.
while yung wind convergence ay dito po sa may Kabikulan at Eastern Visayas at unti-unti na po itong aakyat patungo sa Silangan Baguio po ng Northern at Central Luzon. Ito naman po yung LPA, nakalabas na po o nakalampas na po ng Palawan. So, kung hindi siya mag-develop, mananatili po siyang bilang isang low pressure system. Okay, so dyan po tatapos ang ating short update na yung gabi po ng Sabado, ika-19 ng buwan ng Disyembre. At babalik ulit tayo sa bukas, okay, Sunday, para ibigay sa inyo yung latest update sa LPA 99W o si Tropical Depression Vicky based sa Pag-asa forecast, okay? O Pag-asa or bulletins. So, bukas ay babalik ulit tayo para ibigay naman sa inyo yung pinaka-latest sa ating panahon na yung LPA. Baka bukas, Tropical Depression na po siya. So, ito si Mike Padua. Nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #Weatherwiser. Happy weekend to all. At maraming salamat po sa pagpunod niyo sa ating YouTube channel.